Janice, papaano ngayon yung ginagawang sistema ng mga LGU sa pagdagsa ng mga magpapabakuna? Paano nila hinahandle yung sitwasyon ngayon dyan, Janice? Aga, bagamat mayroong mga nakabantay o nagka-crowd control ng mga tauhan ng barangay at pulis sa mga vaccination sites sa Manila at Las Piñas City, hindi pa rin naawat ang pagdami ng mga taong gumagsa na nais magpabakuna. Sa lungsod ng Maynila, apat na vaccination sites na may tig 2,500 plus ang binuksan ng LGU. Ito ay sa SM San Lazaro, SM Manila, Robinson's Manila at Lucky Chinatown Manila o Lucky Chinatown Mall. Walk-in policy ang itinatutupad dito pero kailangan pa rin magpakita ng QR code ng vaccination o dapat ay pre-registered sila. Ayon kay Vice Mayor Hani Lacuna, sa initial assessment ng kanilang mga tauhan, maayos at payapa naman ang pila ng mga magpapabakuna alas 10 kagabi. Consistent rin ang pagpapaalala sa mga nakapila kapag nagka-cut off. Pero ikinagulat umano ng mga tauhan nito sa vaccination site na bandang alas 2 ng madaling araw kanina, biglang nagdagsaan ang mga tao kahit paman pinapakiusapan ng umuwi dahil cut off na. Mailan pa umano na grupo-grupo ang pagdating, yung iba ay nakasakay pa ng van. Ayon din sa Manila Police District, karamihan sa mga nagtungo sa vaccination site ay mga hindi residente ng Maynila at ang ilan ay taga Laguna, Cavite, Bulacan at Rizal. Habang yung ilan naman sa mga dumagsa ay hindi alam na kailangan nilang magpakita ng QR code sa bakuna. Base na rin sa mga nakausap ng NPD sa ilan sa mga pumila, natatakot umano mga ito dahil mayroon umano pumakalat na balita na hindi sila papayagang lumabas sa panahon ng ECQ kung walang bakuna kaya umano nagkukumahog na mga ito na mabakunahan. Bandang alas 4 ng madaling araw kanina dahil hindi na maawat ang pagdami ng mga tao, nagdesisyon na ang LGU na ikansela ang vaccination sa SM San Lazaro para sa kaligtasan ng lahat. Samantala, liban sa Maynila, ganito rin ang sitwasyon sa ilang vaccination sites sa Las Piñas City. Hindi na rin napigilan ang pagdami at siksika na ang mga tao sa vaccination sites sa Las Piñas Doctors Hospital at talagang dikit-dikit na ang mga tao na nagbabaka sakaling magpabakuna doon. 7 vaccination sites ang binuksan sa Las Piñas, ng Las Piñas LGU ngayong araw para sa first dose at bawat site ay mayroon lamang 600 na slot. Pero bagamat walang 1,000 ang slot na inilaan sa mga vaccination sites, hindi pa rin maawat o mapakiusapan ng mga tao na umuwi na dahil cut off na at sa halip ay pinilit pa rin ng mga ito na makipagsiksikan sa pila. Mahigpit naman at paulit-ulit ang paalala ng Las Piñas LGU na hindi pwede ang walk-in at tanging ang mga mayroong patient ID number, confirmatory text at QR code lamang ang ia-accommodate. Pero gayunpaman, marami pa rin ang mga nagbabaka sakali. Sinubukan naman natin kunin ang panig ng Las Piñas LGU sa nangyaring pagdagsa ng mga tao sa vaccination site pero wala pa itong sagot. Aga? Janice, itong pagdagsa ng mga kababayan natin, aware ba sila na even during ECQ ay tuloy-tuloy naman yung pagbabakuna, di ba? Kinakampanya ba yan ng LGU natin at may awareness ba dyan yung ating mga kababayan, Janice? Kasi parang, kumbaga last day na parang during the ECQ period is hindi na magpapabakuna. Kaya nagkukumahog ngayon ang ating mga kababayan, Janice. Actually, una nang sinabi ng hindi lang ng mga LGU kahit na ng pamahalaan na continuous pa rin naman yung vaccination kahit na isailalim ang Metro Manila sa ECQ. In fact, tuloy-tuloy din yung public transportation during ECQ para nga bigyang daan itong vaccination. Ayun nga lang itong mga tao, base na rin sa nakausap ng Manila Police District sa mga pumipila nga kanina, ay merong iba na nakatanggap ng kumakalat nga umano na balita na kapag hindi sila bakunado during ECQ ay huhulihin sila at hindi sila pwedeng lumabas. Kaya yung ilan ay talagang nagkukumahog dahil nga meron din ang katwiran nga nila ay meron din silang mga personal na mga bagay na kailangan nilang makalabas ng bahay. Kaya nagpupumilit din sila na mabakunahan bago pa nga ipatupad itong ECQ. Pero then pa man, aga, ay patuloy naman yung paalala ng LGU na kahit pa man ECQ ay talagang tuloy-tuloy
yung vaccination, lalo na doon sa mga may second dose na o nakaschedule na for second dose ng COVID-19 vaccine. Aga? Janice, doon sa mga vaccination site natin dyan sa Maynila, iba-iba ba sila ng sistema? Merong available na pwedeng mag-walk-in, meron naman through online registration, or lahat yan ay walk-in talaga pwedeng magpabakuna? Janice? Aga, itong apat na vaccination site sa Maynila ay open ito for walk-in. Pero yung mga walk-in na tinutukoy, kailangan pa rin nila nga magpa-pre-register or makakuha ng QR code na registered nga sila for vaccination. Bagamat yung alam naman natin na yung ilan naman ay talagang meron silang schedule, pero itong binuksan ngayong araw na for vaccination ay para sa walk-in ito or walang mga schedule aga. Okay, ano ngayon ang recommendation, Janice, ng ating mga health authority patungkol sa insidente na yan dahil lumalabas, parang nagiging super spreader event na itong vaccination site natin, Janice? Agas sa ngayon ay humihi pa o inaantabayanan pa natin ang magiging pahayag dyan ng mga otoridad kung ano ang magiging aksyon tungkol dito sa naging pagdagsanga ng mga tao na talagang masasabing super spreader event na. At palagi naman ang panawagan ng mga LGU, lalo na kapag ka ikaw ay napabilang doon sa mga matatawag na gatherings, ay magkusa na magpa-swab test o magtungo na sa LGU, sa mga authorities. At para ano, handa naman yung mga LGU na umasiste, lalo na kung ikaw ay may sintomas na ng COVID-19, ay magkusa na sila na tumungo doon sa mga swab test centers aga. Okay. Maraming salamat, Janice Inhende.